Sound checking. Sound. Ayan, magandang gabi po sa ating lahat. Ayan. At iti apo ti away band, nagkapo-apo ti Alicia Isabela. Ayan. So, dito po kami first time pa. First time po kami tutugtog dito sa inyo. Ayan. Nagkapo kayo pa apo ti Alicia Isabela. Amo yung apo ti Alicia? Kas jay? Alam niyo po yung Alicia? Siya apo ni Angela. Ayan. Ang pinakamaganda at pinaka-sexy sa lahat. Ayan. Sa buong Isabela. Joke lang. Ayan. So, sa lahat po na gusto mag-request o mag-request po kayo, sabihin nyo lang po sa amin. Basta kaya po namin yung kanta. Ayan. Pero I think lahat po kaya po namin, kakayanan namin para sa inyo. At behalf of the family, ay condolence po sa family Valdez. Ayan. Ayan, samahan niyo po ako hanggang madaling araw, mga 3 o'clock kas dyan. Kayo apo tumalaw apo dito ha. Ayan, ada apo dagdama apo ti mabunot tayo, ada apo ti raffle. Ayan. Gusto ko apo makaala ti raffle na grand prize tayo apo mangyawit iti lumon. Ano? Okay, katawa kayo. Matiyo kaya? Pang display ajay apo. Di ba anti? Numaayang kahit mulukwa lota? Ayan. Seryoso ang tataa po Ayan. Salamat sa iyo, Panginoon Jesus. Ako'y ibig mo, pati ng ilog. Ang daming alay ko sa'yo, aking Ama. Ang buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makaya na mag-iba kayo. Mamahaling hiyas, nagintong sinubok ng aming nalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging ay ko, nawa'y gamitin. Ikaw lamang Ama, wala nang iba pa akong inihiling. Di ko akalain ko ay binigyan ng pansin. Ang taong tulad mo, di dapat mahalin. Ang daming alay ko sa'yo, aking Ama. Ang buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makaya na maipagkaloob. Mamahaling hiyas,
cross is given, Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given, Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. With a grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given, Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done. Your heart give. Sa dinuman, di hayang mo biyak ko. Kaya ko pa kailan inakundo.
daan niya dita apo. Paglalaban tayo. Po? O, balsay ka mo apo, organista. Sakpay lang yung dancer ka. Hindi ka karotan mo yan. Ayan na, una nga request. Then ulitin niya ako, ano na nyaman tinumprong war dito yung iwat ni kaya pangliwliwalaing ako. Nakabasbastos na. Sa tayo seryoso to no, medyo pumarbangon, ta pamakada na talaga na ginaya. Ayan na, para po Jinty mo na request da, ng igmay, Uncle Berting Kano. Please welcome Balsec. Parbangon no agree. Para kukuk iti kamote. Ang saan sa giway-way tinwame.
Luktok ko dati! Tarantado nga minuto. Ayan, joke lang aja ha, pero putputlo. Ayan, apo, daras dito yung apo. Anyala, kid baka sayuhan. Anyala, kang na, request na. Budong, hapay lang mabuto. Hay, joke lang. Awal na siya ko. Apet, nagkatawa kayo, auntie. O, di ba? Pinagpaypay ko. Naputol. Isa dyan, apo tao, dati naputol dito eh. Nakataduga yung tao, apo, kung nakatay tayo, apo, awan tao. Kung nakapura tayo, puro kwa bato. Pero tatakwa, doon at apo, gayang di tao. Ayan, pasensya kayo, apo. Tatalaga nga, adon bato dito, ayan mo, gayam. Ang tayo lalpas, apo, hanap pa yung kwa ni kapilaan. Sala ka man eh. Pero kaya Ayun na, tayo kasama dito eh. Nagkaman yan eh, budong. Rivers of Babylon. Palakpakan naman siya. Talaga nga. Boy,
siya sa araw, stay sa pulutan. Inom siya ng dilimas, asin ko lang, dalawang ang nasa lamisahan. Hapdong sa tingnan ng pasarado, Mamangit siya na nakalaaw. cha-cha-cha, ang walang musika. Ang kawawang babae, Parang ikaw na tatay ang kanyang lumo. ang kawawang babae. Dahil sa sobrang bantay, di mapigil ang pagsasama. At pag-isto sa kanyang gitna. Cha-cha! Here we go. Yeah! Ako ay isang model. Model ng Carbonel. Ano yung baga? Mali, yung gaya. Model ng St. Cloud pala. Ay, St. Monique pala. Opo. Nakabasulak man nun. Ako ay isang model. Model ng St. Monique. Alright! Gabi-gabi na disco. Wow! Hanggang ang pababong. Ako'y may nakilala na ang isang hapon. Ang mga foreigners na pagkakarapat at ako'y sumayaw na. Ang ingat lang ako, ang ikati ang masarap ko. Ako natakot ko pa, nakatabi sa pagtulog mo. Ako'y dumadalang, ang sana'y patawarin. Wow! Huwag sanang sukitin, bikini kong itim, nakatapangitin. Huwag sanang sukitin, bikini kong asul, na amoy pisikul. O naglaing, laing na sala, laing na kembot, laing na sala, laing na kembot, laing na sala. Garampingan na talaga. Laing ko masala, laing ko ang kembot. Garampingan na talaga. Ayan, mga kasalanan po, kalakta ka naman dyan. Ayan na. Hello, shout out sa mga viewers. Oh, ang daming viewers. Yan ka ba may ako request ng goodness of God? For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up
Ayan, Apo, thank you, Apo, magkakagas, Apo, baka kinyayo, Apo, baka ilang lagi niya, Apo, magiging kanta, tapalitan ni Apo, kaskas jaywal. Naintindihan di ba ako? Base! Nagandang na ilong mo'y manong sa ayat mo. Sa kaya ang mapili, ay puso ka magsumbatin ka. Basta pula panitigam, asikat ay lapod mo. Taklo di maikalang tuwi, ayat ko kesa. Kung manong kaya, ayat na itatatong mo. Urayin na marin. Dahil ko'y ina, barbaring huwatan to, biglang mauray mo. Sa marami ko'y ayaw na, tatlong ibasaan. Talang narigagaya, tanang puto maya. Tirang dasa, ukuleta tinaslan. Nagandang na ilong mo'y manong sa ayat mo. Sa kaya ang mapili, ay puso ka magsumbatin ka. Basta pula panitigam, asikat ay lapod mo. Taklo di maikalang tuwi, ayat ko kesa. Kahit lubog lumanong kaya, ayat na itatatong mo. Urayin na marin. Dahil ko'y ina, barbaring huwatan to, biglang mauray mo. Tatlong di masaan. Talang narigagaya, tanang puno maya. Tapos mo na wag-wag-wag, di nagrasa, ulit at tinaslan.
Among apo nga mababait kayo apo ang yawat ititip. Ay, joke lang apo. Ay, arami din aja na arami you. Thank you. Ayan. Ano ka sa di apo? Sa siwit? Ayan eh. Alright. Here we go. Sisiwi ko
Okay, next. Kumain kayo! Tamaan kayo! Soyo nandagan, mamising masinandagan, siya may malayos din ako.
Halo. Macho ba ako? Ay! Bastos kayo ah. Bastos ka. Inaramit ko rin amin, Jerome. Tingin lang, Jerome. Inaramit ko rin amin, nakabalag. Di ko'y susok. Dito'y puso. Pero may sakit na. Ngayon ang mapalian. Joke lang. Kasi lang ka dyan. Kayo po tumatalaw ah. Kanya man yung dagito ay. Agretes kayo ngayon. Makauma kayo. Kapag ka na request, ambit iyayawat yo. Ura lang kumapangda, disirak manon. Ay mo yung ba, ang saksakitan ka sa ako, pero pinitik lang. Gapo lang kinyayo. Ura na nagkastoy ko mag-request you. Basta kumamit ka ng paipit na apo. Nanday tawan. Among apo na singpit kayo dito, Jones. Mahal na mahal ko kayo. Mamimiss ko kayo. When I woke this morning, emerging by sunrise, on my pillow lay a sinking yellow rose. I smiled, but when I read the card, the teardrops filled my eyes. It was the only way that you could say goodbye.
Ay, another requested song. Isurat yung apo tinagan nyo, nag-request kayo. Kaya shout out kayo. Ay, apo? Diyan apo, nalpas iti trabaho min apo. Kawit kami ng apo. Okay. Ay, pinag-aawit tuwa kayo lang dita, orayin nyo sa glit, organista. Palakpak kayo ano? Oh. Nakinain nyo man, mahal tayo baga magpang yung palakpak, hanyo kayo ang palakpak talaga. Ang tutuga kayo lang, tagaro din eh. Hanggang purma tayo lang kita, palakpak kayo ko. Ada single itu ya apa orang lakai? Di awan apa asawa na balo. Sino apo awan asawa na kita? Sino? Oh, katoy manggarod. Sino awan asawa na kita? Angkoy, babang kaman dito eh. Di kayo nakablo. Wan. Adala ko brain ta angkoy. Ayan mo. Amok apo at talented dito. Ayan yung apo. One. Sino available dito? Yung asawa na tatlawan ti kuha. Ti basbasol ko. Uncle! Ay, tarantado. Papanang kayo man. Ang dakas-kasta. Talagang. Kumusta kamit, Uncle? Kasi ada problema. Ano problema? Ang kwarta? Ang parehas tao, ang kwarta na.
Uncle, ada asawa mo? Awan. Apo, na-stuck ka. Sigurado ka na asawa ng Uncle. Awan na talaga. Sigurado ka, may sabay. Kasi, ewan request ko. Uwi lang ulit. Well, awan talaga asawam. Awan. Uray matay ka tata. Ana. Eh, Gaya ko na. Talaga, taon-tado, minuto. Joke ko lang yan ka na? Ha? Well, Uncle, haka nga madanagan. Kaya iyawid takan. Apo kagawad! Apay timanaw ka! Katiman ka po kagawad. Kasi nakagawad ka, oh. Lagwap ka kay. Kasi lang matay. Dito tayo man. Hello? Hello, Lolo. Hello. Ada time. Ni Lolo kasla 16 years old. Apay ko na. Ano na? Ala, talaga tuling ato eh. Kasla ka 16 years old ko na. Uncle. Hamo talaga mangin. Babatik ka na pa yung bunghangan dito, Uncle. Iso nga, kasla ka 16 years old gamin. Babasit pa lang tingipin mo. Kasla ka lang kayrong luar nga ubol. Oo. Amo magsala, Uncle? Amo magsala! Amo magsala! Tarantado talaga ang namangod. Solot. Amo magsala! Ano? Oh. Sa wakas, nangnig na apo. Pinagnanog na nga Uncle. Sige lang taan mo na saan. Saan na mamangnig? Dito eh. Hi kuya, nakayelo. Ano kuya gamin? Tatay na kuya, gamit kitain kuya. Valentine's sa takatoy eh. Hello sir. Kumusta naman po sir? Ay, ako, dito lang nga, data, idol-dolin mo personal ako. Ay kayat ko ato ay. Ano ka idol-dolen ko? Depende. Tarantado, depende na. Kumusta ka rin, ante? Kasi nag-japayuki, ante. Kasi nag-gapot japayuki. Well, kagayat ko ta outfit mo. Kasi ka nag-gapuat yung Hong Kong. Kasi ka nag-gabuhat katartarungan. Joke lang. Ante, ano rin mo weteng? Ano rin mo weteng? 34. Nag-baby face na auntie. Talaga na. Karuproba na apo ni Bangs Garcia. Amok kang gamitin. Ana? RDL. RDL number 25. Awan to 25, Jarbiel. Ay, awang kang 25 na RDL. Awang gamitin man auntie. Talaga, nagsaling tarupang parehas ta. Ay, wow, like ko. Ayan, sir. Ano ka request mo, Uncle? Tay, bukel ko mga, bukel. Tarantado. Ada ka request na bukol. Awan. Ate, garot kang tayong tangkol. Magawag. Ate, kang tayong talangan. Aksala ka lang, Uncle. Ate. Ano? Simple lang. Katuloy, pagustuhan ka. Simple lang, kasay. Ang kami nagsalang permi. Kasi susundan mo lang ako, ganon. O, ang palakpak kayo dito, music maestro. Marcha! Marcha!
Sige, ikaw na mag-apol. Sige. Ayaw mo. Awan, pagdagarang ka sa klap ajay, Uncle. Ito kagarot, Uncle. Hanggang mababain, Uncle. Talaga. Ano nagan mo, garot? Renato. Parehas ta. Siya mong garay na rin. Batay ta. Ako pinagtugaw. Ako, at apay kiliti ka ba? Dito nalakan. At apay kiliti mo. Siyempre Ano tawin mo, Uncle? Tubig pa. Mano ba, ho? 6 plus. 60 plus? Kaya mo ba? 70? Mila. Ano mo? Siya? Hulaan mo. Ilang taon na ako. Apay, bigil lang. Apay, wala ka. Ano? Oh. Ito. Apay, kas-kas na ka garot. Kaya mo, basket mo ka. Oh, sige, Uncle. Kasi ito, brata. Ang kaganap to. Ay, ang babae. Awang nagarba. Ano? Tao. May, isa pa na baka dito nakikwa. Talaga, dito mo na kayo. Tarantado manod. Ayan. Ang kanikatin to, ulong. Ay. Ayan, may katid pa yung bagay siya. Kami tayo makita. Kami tayo ng guwapo. Kami tayo kasal ni Jose Rizal. Ano? Kaya. Ano? Kapay na kaya. Awang pa eh. Oh, sige. Music maestro help to the night. Help make the night. Oh, Uncle, to Brian ka? Loan niya, tiilig gamakin niya, igamakin niya. What? Pasala ko kayo. Change the ribbon from your head. Shake the keys and let it go. Ako magpangsit ni Iman. Ano? Masya imam. Ate, Iman Uncle. Ang puro. Umis buka? Naalis mo ba na? I don't care as far I'm wrong. I will try to understand. Basta rin, gawin ka. Take me, take tomorrow. Oh. But tonight, I need nothing. Yesterday is dead. And tomorrow I'll say, I say to be alone. Help me. Ano pa yan? Gabi ko rin. Gabi na. Ako rin. Dito wala kayo. Ano? Agapura ako. Help me make it true. Ano? Goodbye. Dito makita. Base! O, may sapay! Ako pa! Dito pa! Basta! Kasi yun lang ah!
excited ba? Patay niyo yung kami, ikaw. Well, ikaw man garot, pero dahan-dahan. Ako bibiglain, pero kanila pakakas na sakit. Pakantado. Go! Inigamak ulo, kapapain. Inigamak ulo, ulo! Inigamak ulo, ulan. Ay, ketutuan, lumalang, bantak salah. Inigamak pusing, pusing, pusing. Oh! Maumakan! Mga maumakan, mas maumumak ikamon! Ano? Bina. Oh, hanggang mo ba yung gabi? Music! Oh! Inigamak pusik! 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 Apay! Apay ko! Ano? Tataon din. Damdama! Hambay ng pas! Ako dito eh. Oh, damdami magpasol. Yan. Music! Inigamak pusing. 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 Ah, naglain na. Inigamak pusing. Ang mababakil. Inigamak pusing. Ang mababakil. Nasakit ang pusing ko. Inigamak pusing. Inigamak lupo. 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 Damdama! Aray ko. Pwede ba natawa? Sige, magpatid. Sige. Ano? Ay, tingin na tao. Gayaan mo matay dapat sa marunod ah. Joke lang. Basta ka kami ha? Tingin na tao. Lasing, mamalpason. Bartakam. Okay, go! Inigamak lupo. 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 Ano? Matay na ang tayo. O sige, ano? High blood. Ano? Baka mahaligan ng tao. Sikat yung high blood. Ano? Kapag mahaligan ba? Sige, Garod. Nalpason. Magpasalamat ka rin, syempre. Ano man, nagkakit ka mo? Dito. Ano? Baka makita sa bunga. Talaga makita na dito ang goal. Naka-social media ka. Jaime! Ayun ang social media. Mahayo ko na. Okay, kain po. Makapasawit ka, Uncle. Mangista ka, Uncle. Uncle, kortang man. Ano? Ha? Ano? Bahala ka lang kami. Maasya ang paligid niya. Ada paggatasan. Kahit mo ang gatas. Oh, wait ako na kami talaga. Okay, sige, ang kwata ka natin. At sabay daan, magpasalamat. 1, 2, 3. 1, 2, 3. O, dito. Kamay mo. 1, 2, 3.